Ulitin ko po, 5 minutes each po, ano? 5 minutes sa'yo, 5 minutes sa'yo. Parang kayo pala tama sa mga mabilis. Pabilisan para maka-gulpinin tamang silbang. Ano po? Hello, ano yung mas maganda? Okay. Kanino ba din? Sino mauna? Ikaw munang mauna? Dapat lagay ito. Magaling tayo, lalagay dapat ang piring. Ready na? Kinakabahan? O, Giants, no coaching po tayo. Ano? May kita ko may mag-coach dyan. Ayun yung timer. Timer? Timer starts now! Tao. Hayop. Lugar. Bagay. Hindi. Tao. Hayop. Hayop. Hindi. Pagkain. Pagkain. Kakanin. Ano ba kakanin? Kutsinta. Puto. Malagkit. Malagkit. Kutsinta. Puto. Puto robot. Pwede mo ba? Tao. Bagay. Hayop. Tao. Tao. Nandito sa loob, nandito. Wala. Nasa celebrity. Hindi. Tao. Si Mangkara. Hindi. Kelvin. Sino? Presidente. Hindi. Hindi si Mayor. Hindi. Hi guys! Ito po yung aming Persons with Determination Sport Fest 2026. Dito po yan sa LGU Pasig, Camarines Norte. Salamat sa opisina ng PIDAO at saka ng MSWDO sa suporta nila binibigay sa sektor ng mga may kapansanan. Penoyhan nyo po ang ginagawa ngayon na palaro.
Wali. Alde. Ito guys, yung mga kasama natin. Mga PWD. Okay. Ayan. Malayo na. Irawan. Guys, palike naman and subscribe po. Suporta po sa amin. Pero panluto. Ginagamit sa bahay. Ginagamit sa bahay. Kaya ito. Baso. Pwede pong i-share ang live. Tindor. Basta. Tao, bagay. Bagay ka din. Rep, salamin. Ano to, nakikita mo. Sa bahay. Sa bahay ka din. Sa bahay. Ginagamit ng tao. Rep, TV, cellphone, wallet. Nasa katawan ng tao, wala. Nasa katawan ng tao, wala. Nasa kusina, nasa banyo, nasa kama, nasa kwarto, nasa sala. Wala, bagay ito. Pero wala sa ibang bahay, wala. Balot. Balot pala yung Po, pinapauna. na gustong sumubok sa Pinoy Henyo. So dapat po, ang tatanong. Tatanungin mo, tao? Sige. Okay. Si Mike ko eh. Ano kayo? Doon na. Mahirap hulaan. Ano ito pag siya pinatang mo? Dapat yung tatanong magaling sinabi niya yung tao eh. Sikat, anong parte ng katawan? Pag sabi ka parte ng katawan, isa-isahin mo na yung parte ng katawan. Ulo pa, tenga, taas, baba, kailangan magaling yung tagatanong para maanohan ninyo. Okay, may gusto pa po bang humabong? Walang score yun, hindi siya tumama kahit isa. Sino ba po? Sino ba po yung maglaro ko? Okay lang, bakit matakot? Tak lang naman ito. Tayo lang po na din. Laro po kayo. May ano yan? Nay! Ikaw, Nay! Yung masakit at pagiliran na naliligarin ko. Nay! Ito po ang Pinoy Henyo. Tak na, Pinoy Henyo champion. Tapos premyo pera. Ay, naku, sayang. Next. Press kayo po. Gusto ko lang malapit dito. Gusto niya nga ako Press kaya mo. magula. Sayang premyo. Sayang premyo. Kayo po, ate. Next. Sali na kayo. Si Ruchun daw po, si Ruchun. Pero pag number yun, okay. Wala po paglalaban. Red. Ayun yung mga years. Ayun, ate. Yan, si ate. Yan. Ate ka naman ito, siya yung tagahapon. Ikaw masakit ako, bagay kayo. Lugar, patay ng katawan ng tao, buka ng tao. Doon. Ikaw ang mamula, siya kaway. Oo, hindi. Saka pwede. Yun ang, halimbawa, sinabi niya, tao. Tapos nakasabi, pangalan. Tapos sabihin mo, oo. O kaya pwede. Ay, ready? Wala pa. Hintayin ko lang 2 minutes para start na. Sino nagkahula? Si Raymond ang lalat niya. Oo, hindi pwede. Yes, naman yun Raymond. Siya po, hindi. Oo nga, hindi. Wala.
Lo. Nakikita mo ba, Raymond? Naiintindihan mo kung ano ito? Sasabihin na kung ano yan. Sana. Ahon. Hindi. Bagay. Oo. Nagagamit. Hindi po. Appliances. Oo. Rep. Hindi po. TV. Hindi. Oven. Oo. Oven. Hindi po. Hindi. Blender. Oo. Food processor. Hindi. Oven. Oo, hindi pwede lang. Bahay. Oo. Hindi. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Ginagamit. Hindi. Appliances. Oo. Fan. Hindi. Aircon. Hindi. Oven. Oo. Ay, tama. Food processor. Hindi. Blender. Oo. Sali tayo, Pres. Pres, sali kita. Kita ang sunod. Sali kita. Ano? Oo. Para may, ano? Sige, mapaline up kita. Sino mga partner? Kamu doon mga partner? Sige. Oo. Ma'am Gracie, mapaline up daw po doon sa ano? Oo, Si saan? Pres po yung dalawa. Pinoy Sa niyo? Isan at ano, Sige. Poblacion 2. Sige po, isang wala pa naman tumato. Pero ay, name mo sir, tapos ano, barangay, tapos pero ano sa pag-clear ng press mo. Para po mamaya awarding na lang. Sige po. Uya na tayo. Oo. Dalawang copy sir. Ay, ito pala sa Payo. Si Payo Ay, Appliances salamat, daw. nag-pass din. Ay, mas mahirap din yun. Mas mahirap din yan. Mas madali na nga yung payong. Thank you po. Thank you. Oo. Sige po. Hindi. Tapos tayong dalawa, Pres. Tayong dalawa. Kuya, gusto mo sumali? Makakasali po siya? Kaya mo sumali? Tinayahan nyo? Sali tayo? Sige. Ha? Oo. Oo. Mahirap din. Yeah, galing. Ang saya. Ang saya namin. Tao, tama po. Tama. Hindi po.
Oo. Uy, nagko-coaching na sila, ma'am. Oh. Oo. Oo. Ang saya namin. Persons with determination. Oo. Oo. Oh! Oh! Oo. Oo. Ito guys yung hinuhulaan. Ito guys yung hinuhulaan. Oo. Ah, sorry, nasisira yung video. Oo. Oo. Oo! Ay! Yeah! Yeah! Oh, next! Oh, press, kayo muna. Ito po, sila po. Press! Kayo na, press! May pa nanggagana. Mga bata ang may tsura nito. Sa pinahin niya. Kayong dalawa? Gusto nyo kayong dalawa? Sabi ng wala mo hindi. Sino ang nagsasabi? Press, gusto nyo kayong dalawa? Kuya? Ikaw ang nagsasabi ng Ha? hindi pwede. O, kaming dalawa? Ha? Dua kami Ang dalawa? masaya. Ah, masayaw kayo? O, masayaw daw. Gusto mo ikaw sa pinahin nyo? Kayong dalawa? Okay? Ha? O, tayong dalawa. Tayong dalawa. Sige, tayong dalawa, ha? Sino mahula? Ako mahula. Ikaw, ako mahula. Ikaw yung oo, hindi pwede. Sige. Try natin. Ha? Sige. Okay, nag-repeat na po na. Start na. You know? Anong hirap? Bagay? Ayok? Gamit? Pagkakatawa? Ang hirap. Ang hirap. Ilo mo. Oo. Ang hirap. Maulan. Oo, no? Ang hirap man yung pahula. Wala naman ganyan, ma'am. Ang hirap naman yan, ma'am. Ang hirap naman yan. Kuya, pwede magpasa. Oo, pwede mag-pass. Ah, okay. Madali-dali. Ang gamit? Katawan? Ah! Oh, baliktad. Ano? Bagay? Pagkain? Gamit? Appliances? Ayun? Ang hirap din yan. Pagkain? Appliances? Gamit?
Sino ba gusto mag-try? Ikaw pa mahula. Tao, Hindi. bagay, Hindi. hayop, Hindi. lugar, Hindi. pagkain, Hindi. paniniwala, superstition, Hindi. parte ng tao, Hindi. kapas, Hindi. pastas, Hindi. tao, Hindi. pwede, pwede, tao, Hindi. hindi ko pas. Tao, bagay, Hindi. hayop, Hindi. pagkain, Oh. ulam, Hindi. ani, Hindi. dessert, Hindi. pero pagkain, Hindi. sa pagkain, Hindi. ulam, Hindi. snacks, Oh. snacks ko, skeleton, snack, Hindi.
Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Bagay. Hindi. Oo daw. Oo daw. Hindi. Bagay. Hindi. Sombrero. Hindi. Sombrero. Kopya. Hindi. Bagay. Hindi. Tao. Hindi. Hayop. Bagay. Hindi. Pagkain. Hindi. Sige, pass. Hindi. Pass ka. Meron pa po? Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Hayop ko. Hindi. Aso. Oh. Pusa. Hindi. Cookies. Hindi. Kalabaw. Hayop to. Hindi. Mga hayop to. Mga ismosa sa atin. Hindi. Isda. Hindi. Pusa. Hindi. Baka. Baka. Oh. Baka. Hindi. Dinosaur. Hindi. Ibon. Hindi. Ano to? Hayop. Hindi. Butiki. Mga ganon. Insekto. Insekto. Hindi. Opas po. Hindi. Bagay. Oh. Sombrero. Bagay. Sa loob ng bahay. Hindi. Gamit ng tao. Hindi. Sa labas. Oh. Lugar. Hindi. Basta gamit ng tao. Hindi. Sasakyan. Hindi. Mga plato. Ganon. Oh. Plato. Baso. Hindi. Sa loob ng bahay. Hindi. Sa labas ng bahay. Hindi. Gamit ng tao. Hindi. Sports. Mga ganon. Lugar. Oo. Kilala? Hindi. Babae? Hindi. Lalaki? Hindi. Politiko? Hindi. Teacher? Hindi. Manggagawa? Hindi. Tao? Oo. Bata? Hindi. Matanda? Hindi. Bata? Hindi. Matanda? Person with disability? Hindi. Kilala siya? Hindi. Thank you for watching, Basta guys. matanda? Oo. Ano ba yan? Matanda? Ano ba yan? Lola? Oo. Lola? Lola? Babae siya? Lalaki? Hindi. Pa?
Ay! Tao? Bagay? Lugar? Pagkain? Pagkain? Ulam? Dessert? Gulay? Gulay? Prutas? Prutas? Bayabas? Atis? Guyabano? Kalabal? Ay, kalabal. Apple? Mangga? Green? Green siya? Green? Pakwan? Pakwan? Atis? Oh my God. Atis, bayabas, guyabano, duhat, mangga, apple mango. Ano pa ba? Green. Oh. Kaya? Pakwan? Bilog siya? Oo. Pinakapakalaki. Mangga, bayabas, apis, papaya, oh my God, pas. Tao? Tao? Lalaki? Babae? Maganda? May kamansanan? Wala. Siya tao. Oh my God. Hero ka lang. Tao. Kaya yan, de. Go lang, go lang. Polito. Teacher. Kilalang tao. Artista. Tao. Tao, sino ka? Lalaki? Babae? Nauubos ang powers ko ngayon. Sali ka ulit. Sali ka ulit. Opo. Nasaya pa ako. Oo. Sige, pag meron ulit. Sabi tayo. Madali yan, madali. Yung tao? Tao? Kilalang tao? Ang tawag doon? Mga bayani? Ang hida pag di siya nagsabi. Nasa bahay? Nasa pamilya? Manggagawa? President po kayo na anong barangay? President po kayo na anong barangay? Sa gobyerno? Mantugawi. Mantugawi? Ay, binatagan pa lang si ano. Binatagan pa lang si Bukod. So, Ay, nagdopilan ka din po. Arin. Ini, ako man ini. Manayin na lang ako. wala mo to. Hindi man ang mahina. Hindi man, medyo okay pa. Ay, dopirin ka din palang, te. Sa'yo ka man. Aring pati. Right side ka din. Ako din right side. Anong barangay ka po? Anong barangay ka? Plaridel. Plaridel ka. Presidente. Dapat ba kita magkakagroup? Yan, pansamantala po Nag-i-irrigate ka? Ititigil na ating laro. Pakapag sa Yung ating puro ribok lang ano? prayer. Pag-lunch muna po tayo mga Nagapot ko kay Doktora Sanyo. 50 magdasal mil. muna. 50 mil. Pag hearing aid, 50 mil po. Po? May bakit po yun. Ay, guwapo. Kay Doktora Sanyo, sa Daet, 50 mil. Hinahanap ko nito kayo. Oo, matcha ka. Pero may bayad ka. Ibukas natin ang food. Ikaw, te, ano man po? Presidente ka po niyan. Hindi po, member lang po ako ng Baktas. Sa Baktas ka po. Oo. Maria, nakaabot Was po. a soul. Kinot ako niyan. These thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Ano natin available ko? Sabi ko, ano sa news, nachat bigla pag may ano dito, nabila yan. Iyo Pag po. unang event dito, nachat yan sa akin. Nabila na, Iyo po. okay po. Mag-election po tayo. Bigyan na lang po kayo. Parang ano, may abot sa member ng kuhanin, si member tumayo. May po ng plates. Ay, kapre, pag lahat Sige po, kuha orasan, po kayo. nabila niya, ay, Kasi hinanapan ni ano. Happy lunch time po. Sige po, kakan na po. siguro kasi, may Music! sa barangay. Joke lang. Iyo po. At ano lagi ako, Guys, ito guys yung mapaprice pala. Oh. Nakita ko lang. Hello guys, kakain na kami. I'm trying to steal this from you.